Guys, tignan natin yung sisig. Yung masarap, yung may hanghang. Ito, yung may sili. Ayan gang, solid talaga yung sisig namin guys. Masarap. Nagluto nga ako ng sisig ngayon dahil nga day off namin Sunday. At ito nga nakalaga na yan mga guys, malambot na. For today's vlog at ito nga nagpipirito na ako ng baboy dito. Ayan nakasalang na mga guys. Nag-crave kasi ako ng sisig kaya ito nagluto ako agad. At ito nga pala sisig na to mga guys, since pandemic business na namin to. Kaya nga sa mga gustong order dyan mag-PM lang kayo sa akin. Ayan ang sisig namin Naghiwa na ako ng sibuyas dito. Ito nga pala sibuyas na to. Ito yung sibuyas na magpapayak sa'yo. Diyos ko, ang hirap talaga pag may sibuyas, umiiyak ka, no? Ayan, no? Mas masarap, mas maraming sibuyas, mga guys. Sobrang sarap ng sisig namin. Hindi kayo magsisisi pag natikman nyo to. At ito, nag-add na rin ako sili dito. Sili. Pampahaba, pampainit ng katawan, pampatanggal umay. Habang kinakain mo, kumakapit sa dila ang hanghang. Ayan Nilagyan ko lang ng tamang sili dito para hindi masyadong maparas pag kinain natin. At ito nga tapos na, linagay ko na yung mga ingredients dito, pinagsama-sama ko na. Ayan pinagmekos-mekos ko na dito yung sisig na special. Siyempre hindi mawawala yung kalamansi para mas masarap ang sisig natin dito mga guys. Putok-batok na naman ng mga itik. At nilagyan ko na rin ng reno para mas malasa ang sisig natin dito. Ayan mekos-mekos mo lang yan idol. Ayan napakasarap niya. Ito yung recipe ko guys, David Cuisine. Special original sisig ng Kapampangan. Ayan Pinumpisan namin ito nung magbenta nung pandemic. Kaso ngayon hindi na namin natuloy dahil nga busy sa trabaho. Pero coming soon guys. Ilalabas din namin to para matikman ng mga tao yung sisig namin. David Cuisine or sisig. So ulit to guys. Tikman natin. Guys, tikman natin yung sisig. Yung masarap, yung may hanghang. Ito, yung may sili. Ayan gang, solid talaga yung sisig namin guys. Masarap. So ayun guys yun. Ito yung special sisig namin. Ayan. David Cuisine sisig. Solid to guys. Isang kutsara pa lang. Ang makakain mo kutsara, ang makakain mo pala ng kanin dito, 10 kutsarang kanin, isang ulam. Shish, na naman. Share ko lang.